Gagawa nga kita eh. Babe, yun yung boyfriend ko. Ngayon lang kami ulit magkikita ni baby after 2 weeks. Babe! Welcome back to my channel. It's me, Barbie, and this is Barventure. So this is another day of Barventure. So today, nandito ako ngayon sa LIHPAO land. I'm with my friends, of course, Gabby, at the back of the camera. Anyway, si Gabby nga pala, meron din siyang YouTube channel. You can subscribe his channel. It's Gabby Perez. Sa mga hindi pa nakakaalam. So today, ito, dito kami ngayon sa LIHPAO land. Actually, it's our second time here in LIHPAO land. Before, we came here with our company tour. So ngayon, eto, kami-kami lang, nagpunta kami ngayon dito. Hi! So nandito na kami ngayon sa LIHPAO land. Kararating lang namin. It's already 11:15 a.m. in the morning. Siyempre, a.m. morning, di ba? So, wait! Hi, Artie! Oh my God! I was shook. Oh, pakilala tayo. So, of course, I'm with my friends. Gabby and Malaya. Ayun, so, hinintay lang namin yung mga kasama namin later na, may buhok. Natin na yung mga kasama namin later. Tagal nila. Gugutom na kami. Pulis yung babae, Mark. Pulis yung babae. So, ito na nga. Nakarating ka na rito. Second time mo na dito, di ba? Yeah, and I so miss this place because the last time I'm here, I'm with my very, very friends, Gabby, AJ, and Rihanna. And you have a first vlog here, right? Yeah, my first vlog was here. Ayan, nakapasok na kami. Sobrang init ng panahon ngayon, so it's hindi ang ganda ng weather. I like the weather. The weather is very good because it's just so perfect for this day. Gagawa nga kita eh. Yung boyfriend ko. Ngayon lang kami ulit magkikita ni baby after 2 weeks. Hey! Galit pa rin siya sa akin. Ang sarap no! Shit! Lapit kaya tayo. Kunyari kuha tayo ng anis. Life jacket. Life jacket! Tanging dali. Teka naman. Ayan! Ang lakas na ulan! Sa ulan na kami maliligo! Sa ulan talaga kami maliligo, hindi sa swimming pool. Perfect! Go! Na ulan natin doon. Oh my God! Ang lakas sa ulan! Hindi talaga kami dito sa LIHPAO para maligo sa ulan! Pero pizza na ganyan?
Parang ginawa niyo yung ano ah. Pag ito nalaglag ako ah. Hi everyone! So kapag punta tayo dito sa Poland, syempre dapat marunong kayo ng mga iba't ibang klase ng floating. Unang-una dyan, syempre pinakamagaling matutunan yung floating. Papakita sa inyo kung paano yung floating. Yay! Wow! Ganon. Ngayon naman, tuturuan tayo ng alam kung paano mag-backstroke. Kaya po ba? Ganito po. Yeah, bakla. Bakla. Bakla nga. Papalita ko kung paano yung backstroke. Ganito. Bakla na stroke. Hi! Ngayon ito, papunta na kami dun sa Lazy River. Try namin yung Lazy River nila dito sa LIHPAO land. So, maya-maya lang, makikita nyo na siya. Yan o, ang Lazy River. So, nakikita nyo ngayon ang Lazy River. Sobrang ganda niya, grabe. So we're gonna try it. Ang daming lalaki, ayun o, pakita mo. Wow! Pag punta tayo ng Lazy River, kailangan yun, iwanan yun yung sleeper sheet. Pag iwan yung sleeper sheet dito, pasok na yun sa loob. Nakikita nyo kung gaano kababaw lang. Kaya nakikita nyo kung gaano kababaw lang, di ba? Ang babaw lang pala. Diba? Ganyan lang, gambewang lang nila. Tapos daddy, Kung kami binibiguan niya, di ba? Hindi kami napapagod. hindi nga pala yung asawa ko binabantayan yung dalawa namin. Ano na yun? May pa-waterfall dito. Waterfalls dito. Waterfalls ba? Iaalay na kami. Sobrang tagal na yung ano nyo, diba? Sobrang tagal, pwede ka na uminom. Pag nakuha ka, inom ka lang dyan. So ito na, tapos na ang buong maghapong nagdaan at sobrang nakakapagod pero okay lang kasi ano naman siya, super enjoy naman. I enjoy the water activities and everything. Alas 5 na ng hapon, so hanggang alas 5 lang kasi dito sa LIHPAO lang. Sobrang medyo nakakapagod siya but still sobrang nag-enjoy ako sa different water activities dito sa LIHPAOhan. So kung gusto niyo pumunta dito, napakadali lang pumunta. Pwede kayo from Taichung, pwede naman kayo mag-taxi. It's 200 per head. Thank you for watching and don't forget to subscribe and push the notification bell para updated ka sa upload video.